Okay guys, so today I'm gonna be teaching you how I make my thumbnails. So before I start, hopefully you guys would consider watching till the end and also leave a like and mag-subscribe na rin kayo. It would really help me a lot kung mag-subscribe kayo. But anyway, the editor that I use actually available siya online. So pangalan niya is Pixlr Editor. So, pupunta ka lang sa site nila. And then, ayan. Ito dapat yung makikita nyo. And then, ang ginagamit ko dito actually is Pixlr. Pero ako, ang gagamitin ko is yung nandito na. Kasi meron na akong dinownload na app niyan. So, ito yan. Pixlr. So, what you're gonna do is, you're gonna do this, create new. I prefer to do this, blank canvas. Tapos, full HD. Yan yung width and then height na ginagamit ko. And then, scroll down. Tapos, hit create and then andito ka na sa editing achuchunes. So dito may ad lang dito pero just don't mind the ads. Wala lang naman yan. So in order to insert an image in here, pwedeng i-open mo na lang to tapos magdadrag ka ng photo. So ganoon na lang yung gagawin ko. Actually meron akong dinownload dito. Gagamitin ko. Add current. I don't really mind kung medyo malabo yung background kasi gagawin ko naman tong blurry. So, in order to make it blurry is i-click nyo tong nandito sa layers and then i-click nyo yung filter and then dito. So, ang gagamitin ko dito is ito. So, ayan. Medyo blurry na siya, diba? Kung ayaw nyo namang mag-drag, pwede nyo naman to i-click plus sign tapos image. Ngayon, kukunin ko na ngayon yung ito. Kasi lagi akong naglalagay nito sa mga thumbnails ko. So, ayan. Yan, border lang. So, ginawa ko na to sa Photoshop Touch kasi doon ako gumagawa dati. Ngayon, ito na yung ginagamit ko. So, ngayon, I'm just gonna add a render. So, example lang tong gagawin natin ngayon kasi pwedeng baguhin ko to kasi ito na rin yung gagamitin ko for my thumbnail para sa video na to. So, I'm gonna use this render. So, kung nagtataka kayo bakit parang ang labo nung ginagawa ng thumbnail dito sa editor mismo, mas magiging malinaw yan kapag in-export nyo na or something, sinave nyo na, download nyo na yung ginawa nyong thumbnail. So, in order to create a text or maglalagay ka dito ng text, i-click nyo tong plus sign and then text. And then, ayan. So, make sure dito rin sa left, i-click nyo to para lumabas. Ngayon, ang i-click nyo para ma-edit nyo yung is itong edit button right there. So, ang gagawin ko is how I make. How I na lang muna. How I. Gagawin natin dyan. Dahil ayoko ng font na yan, eto, meron ako dito mga font na available. Pero kung gusto nyo mag-download, magda-download lang naman kayo dito. Hahanap muna ako ng gusto kong i-download dito. Wait lang. Ito, parang itong winkle na to. So, i-click ko i-download. And then, ayan na. So, i-open natin yan ngayon dito sa download. Tapos, syempre, i-extract nyo yan. So, you extract it. Ito, i-click nyo. And then, ang kukunin ko dito is itong dalawa na to. So, ililipat ko to dito sa folder ko lang. Ayan, pipiliin ko. Kahit ano naman siguro dito. And then, gagawin mo, i-download mo lang siya. Ayan. Tapos, pupunta ka na ulit dito. And then, add local font. Tapos, pupunta ka dun sa download mo, clinic mo. So, ang clinic ko is itong open type file. Ito yung kiklik natin. Tapos, ang pupunta siya dito sa pinakataas. Gawin natin mas malaki to. Click natin. Di na bago eh. So, minsan pag ganun, pag di nababago, ang gagawin nyo lang is i-click na lang ulit siya. Okay, so, pwede nyo pa tong i-edit. So, kung ito yung kulay, ayan, kung gusto nyo ng gradient, ayan ang pipiliin nyo. May mga gradient dito na available. Kunyari, ayan. Ayan, kulay ganyan yung, nyo, font nyo. Pero I prefer white and then, ito yung size. Yeah, yung size. And then, format. Ito yung line space, which is this one. So, yun lang naman yan. And then, letter space. Ayan lang yan. Kayo na bahala kung gusto nyo baguhin. And then, ayan. Uppercase lahat, italic, or bold. Ayan. And then, ito naman sa styles, kung gusto nyo i-curve. Ayan. Pwede nyo i-curve dyan. Tapos, yung background, pwede nyo lagyan ng background. And then, also outline. Ito, gusto kong ginagawa to yung may outline and my shadow. So, siguro, ang gagawin ko dito is, yung gagawin natin, ka-curve natin how I make. Okay, since you guys know that, gagawin ko na lang, ita-timelapse ko na lang tong mga susunod na clips.
Okay guys, so now I think I'm satisfied with this for now at least. So i-click ko na tong how I make, tapos lalagyan ko na to ng outline. Ayan. And then lagyan natin to ng background. Shadow pala, hindi pala background. Shadow. Pwede natin black yung ano. Ayan, pwede natin yung opacity. Then, ito, ang magandang kulay na to. Pwede kong gawing purple. Yung maganda na purple. So, mag-experiment ka lang naman dito kung ano gusto mong, ano, diba, background and stuff. So, yan ako dito. Sisa na lang muna siya. First, okay. First, okay. Ayan, lagyan na tapos tayo. So, isa. So, kagawin natin, space lang muna ako. Ano yan? Ayan. So, outline is 3, 3, 4. Ayan, and then blend. First, gawin ako. First, gawin ako. And then, thumbnails. Ayan. So, outline actually. Bring dito sa akin. And then, lagyan mo ako dito. First, gawin dito. Actually, isa sa dito. Hindi, lagyan mo. Okay. Alright, so, just finish it. Okay guys, so I'm now done. Tapos na talaga. So, para ma-save nyo to is click nyo lang tong file and then save. And then, ito yung pangalan ng file nyo. So, ayan, how I make my thumbnail. Tapos, ito, pwede nyo piliin kung JPG, PNG. Ito yung quality. So, gagawin ko 100 yung quality. Yun lang naman ang gagawin natin. Papakita ko na sa inyo yung finished product, diba? Sobrang dali lang gumawa ng thumbnail doon. So, ayun. I hope you guys enjoy this video and I hope na makatulong to sa inyo. And I'll see you guys on the next one. Bye!